Hi Sassy! Mabuhay! Lan Racho here and welcome sa last episode ng ating Pulang Angui Festival Makeup Series of 2019. Now, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button and ring that bell beside her para natin updated ka sa lahat ng bago kong videos. At kung hindi mo pa napapanood ang episode 1, 2, 3, and 4 ng aking Pulang Angui Makeup Series, panoorin nyo na, ililink down ko siya sa baba. Ito na ang pinakahihintay ninyong episode, ang pangmalakasan nating Festival Queen! Si Pulang Angui. Yes, siya lang naman ang dahilan kung bakit naging Pulanggi ang Pulanggi. Nang dahil sa kanyang pangalan, nang dahil sa kanyang kapulahan, sa kanyang redness, overload, kaya naging Pulanggi ang Pulang Angui. Now, dahil nakwento ko naman na sa inyo along the way kung sino si Angui, hindi ko na siya masyadong ikikwento. Dahil sa episode 1, sa dancer, inexplain ko na. Episode 2, kay Polonyo, kung ano siya ni Polonyo. Episode 3, ang pamalakasan nating healer, kung ano yung ginawa ni healer sa kanya. And sa episode 4, si Aswang, si Mangkukulam, kung ano naman yung ginawa niya sa kanya. So, since alam niyo na kung sino si Angui, hindi ko na siya i-explain. Panoorin niyo na lang ang aking episode 1 hanggang episode 4 para at least alam niyo kung sino si Angui. Pero ngayon guys, ang gagawin ko lang is very simple lang. Magbe-base ako doon sa ginawang logo ngayong 2019 na Pulang Angui na sinend sa akin. Makikita ninyo dito, ayan. Yan lang ang inspiration ko. Very light lang, very dalagang Bicolana, dalagang Pilipina. Pero since wala akong red na hair, titingnan natin kung ano ang babagay sa akin mamaya. Pero syempre, lalagyan natin ng twist. Ang idea ko talaga, guys, is very simple lang. Kaya huwag kayo masyado mag-expect kung anong kinalabasan nitong makeup ko. Dahil wala rin akong idea kung ano ang gagawin ko. So, kung ano man ang magawa ko ngayon, diretso tayo. At syempre, hindi lang ang makeup ni Festival Queen ang inyong hinihintay. Dahil ang pinakahihintay talaga ninyo ang pangmalakasan kong giveaway. Sa end nitong video, sasabihin ko kung ano na ang ating pangmalakasan giveaway. Kaya guys, hintayin ninyo. Dahil sa episode 1, 2, 3, and 4, pangmalakasan ang ating giveaway. What more kung ngayong last episode. So guys, sa mga nag-expect kung bongga ba ang aking pag-giveaway, para sa akin bongga na ito. Kasi naglaan ako ng pera ko para dito. And kung hindi man sa inyo yun, bongga, pasensya na, ito lang talaga ang kaya ng budget ko. Kaya, hindi ko na patatagalin to. Mag-jump na tayo sa ating video. And I'm back. So guys, naglagay na ako ng foundation and nag-bake na rin ako diretso. Naglagay na rin ako ng kilay. So kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi mo alam kung paano ko to ginawa, panoorin mo yung iba kong videos, dun mo malalaman kung paano ko to ginawa. So ngayon, magpo-proceed ako diretso sa pag-eyeshadow. And for my eyeshadow, gagamit ako ng James Charles Palette in a shade You're Kidding. And gagamit ako ng packing brush. Mag-i-start ako guys, wag lagay dito sa may taas nitong lids ko, sa may gitna part. Papasok. Kasi balak ko mag-cut ng crease ko. So, mag-i-start lang ako mag-pack. And since napack ko na siya, ngayon naman, i-blend ko na siya palabas. And nagagamitin kong transition color is itong shade ng Skip from James Charles Palette. Ngayon naman, i-deepen ko lang siya. So, gagamit ako ng shade ng Love Got and ng Tiny Little Brush. Ngayon naman, ikakat ko na siya and gagamit ako nitong Instant Age Rewind ng Maybelline and of course ng concealer brush. Isa sa mga technique guys, pag magkakat kayo ng crease, maglagay muna kayo dito sa gitna and then tingin kayo sa taas. Yung naabot niyan, yung nagsami, diyan kayo mag-i-start mag-cut ng crease. So, gumamit lang ako guys ng Fashion 21 2-way kick in a shade 3 and ng packing brush para maibake yung aking cut crease. Ngayon naman, maglalagay na ako ng black eyeliner dito kasi balak ko mag-wing eyeliner. And papaabot ko siya hanggang dito. Tapos after that, sa taas ng liquid eyeliner, mag-gradient ako using ng shade na Skip from James Charles Palette. Yan, na-blend ko na siya ng maayos, diba? Simplihan lang, simpleng drag. Sorry. Ngayon naman guys, maglalagay ako dito ng mga pag-bleaching effect ng red. Nakuha ko yung idea na yun kay Manny Mua, isa sa mga makeup niya. So, mag-i-start ako guys sa paglagay and gagamit ako ng Flash Color Palette from Jazzy France. And ang very manipis lang na brush, ididip ko siya dito sa red. And mag-i-start ako maglagay ng mga parang pa-cruise-cruise and mga pa-minus-minus effect dito sa gilid. Ayan, may mga pabanig-banig tayo dyan sa gilid. Siyempre, fearless na kasi ang ating anggi, no? Kaya ganyan siya. Ngayon naman, maglalagay na ako ng white eyeliner dito sa transition nitong cut ng crease ko. At gagamit lang ako ng Flash Color Palette from Jazzy and kukuha ako dito sa white na shade. Ngayon naman, maglalagay na ako ng under eye ko. And for that, gagamit lang ako ng shade ng You're Kidding and a tiny little brush. Ayan, dadalhin ko lang pababa yung eyeshadow na nilagay ko dito sa taas ng crease. Ngayon naman, i-deepen ko na siya and gagamit lang ako sa shade ng Spooky. Yun yung black sa palette ni James Charles. At ngayon naman, sa waterline ko, hindi ako gagamit ng black kasi gusto ko pop ang eyes ko. So, gagamit ako ng white. So, for that, gagamit ulit ako ng Jazzy France Flash Color Palette. And, maliit lang na brush. Excuse me. And, i-dip ko siya dito sa white. At ngayon naman, maglalagay na ako ng mascara. And for my mascara, gagamit ako ng Fashion 21. Off-cam ko siya ilalagay. And maglalagay na ako diretso ng false eyelashes. And for my false eyelashes, gagamit ako ng Ashley in a shade 119. Shade ba to? Hindi ko alam guys kung anong tawag dito sa number na yan. Comment down below kung alam nyo. And gagamit ako guys ng spoolies. Tapos, igaganon-ganon ko lang siya. Ito ang isa sa mga technique para mas burilag ka na stranding yan. Kaya na bahala umintindi. So maglalagay lang ako guys off cam and I will be back. And I'm back! Ayan, diba? Ngayon naman magbablush na ako. And for my blush, gagamit ako ng Detail Makeover, Contour and Blush Palette, and of course, ang Angled Blush Brush from Glad King. And i-dip ko siya dito sa orange part. And mag-i-start ako maglagay dito sa taas ng contour ko, no? So guys, nagdagdag pala ako dito ng mga pa-white-white effect din, ng mga pabanig-banig. And dito sa kabila, kung makikita ninyo, ayan, diba? At ngayon naman, maglalagay na ako ng highlights. Maglalagay ako dito sa inner corner ng eyes ko, sa may brow bone, and of course, sa taas ng blush. Dito rin sa tip ng nose ko, sa bridge, sa cupid's bow, and of course, sa tenga ko. Maglalagay rin ako sa chin. And for that, gagamit ako ng James Charles X Morphe palette. And didip ako dito sa shade ng Flashback. And at last, magli-lipstick na ako. And for my lipstick, gagamit ako ng L'Oreal in a shade 266. And hindi ako guys magli-lip liner. Diretso agad ako sa lipstick. And gagamit ako nitong lip brush. Ayan. Nalito na ako, no? So, ayun. Didip ko lang siya dito. And mag-i-start ako mag-outline muna bago ko i-fill up yung loob. naman, magsiset na ako ng mukha ko gamit itong L'Oreal Infallible Pro Stay and Matte. And maglalagay lang ako guys ng contact lens and mga pakeme off-cam, and I will be back. Sa ganda ni Angui. Wow! Siya'y mamula-mula. Wow, mamula-mula. Out with the old, in with the new. One town, wow, one people. Bitch, one Pulangi. Bitch, Mangkukulam who? Hype. Out na tayo doon sa mga pabebe Angui na akala mo mga galing ng gubat. Well, dahil nasa modern world na tayo ngayon, kung makikita ninyo, palaban na si Angui. Wow! Wala na sa kanyang makakatalo. Wow! Dahil sa pinagdaanan niya sa buhay, ayan, kung makikita ninyo sa aking eyeshadow, diba? May pa-cut crease. Yan yung mga panahong pinutol ang kanyang buhay ni Mangkukulam. Siyempre, since pinangatawanan na natin ang Pulang Angui from the word itself, pula. Yes, si Angui kasi guys, parati siyang nakasuot ng pula from head to toe. Pula talaga ang gamit niya. Pero ang buhok niya, itim of course. Wala naman talagang pula na buhok dito sa Pulangi. Nilagay lang na pula doon sa logo para at least masabing Pulang Angui talaga. So hindi pula ang hair ko. Pitch-pitch lang tayo dahil wala akong papulang Angui. Pulang buhok. Kaya okay na yan. At itong overall look ko ngayon ay nagsisimbolize sa mga kababaihan ng Pulangi. Kung makikita ninyo, strong ang aking makeup. Pero simplihan lang yan talaga. Kumaga nagsisimbolize siya ng strong, independent woman. Sa dami ng pagsubok, sa dami ng dagok sa buhay, nagagawa pa rin nilang magpakatatag, magpakastrong. At kung makikita ninyo, ang mga pulangga niya ngayon, mga powerful na. Of course, from mayor pa lang natin na si Cherry Remedios Sampal hanggang sa mga nasasakupan ng buong Pulangi, mga strong na ngayon ang mga babae, hindi na nagpapatalo sa lahat ng mga larangan na kahit mga panglalaki kaya nang gawin ng mga babae. Kaya ayun guys, yun yung naging inspirasyon ko sa makeup ko na ito. At ito na ang pinakahihintay ninyo. Bukod sa makeup, syempre ang ating pangmalakasang giveaway! So ayan guys, uulitin ko muna lahat ng aking mga pag-giveaway from episode 1. Meron akong beauty blender and may kasama siya sa episode 2 na lip liner from Detail, and may kasama rin siya na eyeshadow stick from Detail din. And sa pang-apat, namigay ako ng dalawang set ng brushes. And ngayon naman, oh my gosh! Ito na, i-reveal ko na kung ano ang aking last na pag-giveaway na pangmalakasan. Ito ang... Buspera! James Charles Palette! Ex Morphe! Ayan guys, baka tatanungin ninyo, yan yung palette ko. No! Ito yung palette ko, and ito yung ipapag-giveaway ko. Ito yung para sa inyo. Ayun! Fresh from the farm, 100% pure organic. So guys, nabili ko pala itong James Charles Palette sa ESE.TGRM. Basta yan, lalagay ko na lang sa screen, and yung kanyang link, ilalagay ko rin guys sa ano, caption ko para at least kung gusto ninyong bumili ng mga legit na products from Morphe, Jeffree Star, and kay Bretman Rock, yung mga palette nila, meron sila doon, guys. So, para mapanalunan ang aking pangmalakasang pag-giveaway na James Charles Palette, ito lang naman ang kailangan mong gawin. Una, kailangan nakasubscribe ka sa channel ko. Pangalawa, dapat na i-like and na i-share mo itong video na ito. Pangatlo, dapat nakafollow ka sa lahat ng social media accounts ko. Facebook, Instagram, Twitter, and of course, dapat na i-like mo rin ang page ko na Sassy Ces Hair and Makeup Artistry. And pang last, comment down below kung bakit deserve mo ang aking James Charles Palette. So, sa lahat ng mananalo, of course, i-check ko muna kung na-comply ba nila yung 1, 2, 3, and 4. And of course, yun nga, sa lahat ng mananalo, magpo-post na lang ako, guys, sa aking social media accounts. Doon na lang kayo mag-update kung paano ninyo makukuha yung items na iyon. And kung mananalo nga ba kayo, mag-a-announce ako, guys, sa July 1st week. Mga ganon, kasi busy pa ako eh. So, abang-abang na lang kayo, guys. Thank you ulit sa pagsali sa aking pangmalakasang pag-giveaway. So, bago ko pa man tapusin ang video na ito, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng sumubaybay from episode 1, 2, 3, 4, and itong panglast ko ng aking Pulang Angui Festival Makeup Series of 2019. Marami ang pinagdaanan ni Bakla. Grabe, guys, nangarag-ngarag ako para lang ma-achieve ko ang 5 episode na yan. And sa pag-edit pa lang, sa mga naghintay, sa mga napaasa natin dyan ng time na pag-post talaga, pasensya na, guys. Pero gusto ko pa rin talaga magpasalamat. Walang ending na salamat kasi hindi kayo tumigil sa pag-support sa akin from Day 1 hanggang Day 5, wow, may pa-day tayo. So, ayun, guys, thank you very, very much. God bless you all. Sana bumalik sa inyo ang lahat ng blessings. At syempre, gusto ko rin magpasalamat ng bonggang-bongga kay Ate Jen. Ayan! Siya si Ate Jen, Daphne Kylie. Marami siya, guys, pangalan, pero tawagin niyo na lang siya Ate Daphne. Si Bakla. So, ayun, guys, kasi from day 1, ng pag-vlog ko hanggang ngayon na episode 5 ng aking Pulang Angui Festival, andyan siya para mag-film sa akin. Yung mga pa-effect-effect ng mga video, siya, guys, yung gumagawa nun, diba? Mukhang tanga na naman siya dyan sa likod. Hindi siya ready. I-follow nyo siya, guys, sa kanyang social media accounts. Makikita ninyo sa screen. Ayan, diba? I-follow nyo na siya. Very mabait yan. Namimigay yan ng bigas. Diba? Pangalakasan yan. So, thank you so much, ate. Ayan, muna. At sana nagustuhan nyo itong video ko na ito. Sana may nakuha kayong inspirasyon sa 5 episode ko. Sana rin meron kayong nakuha na idea na kahit saang festival, pwede nyo ito, guys, magamit, makuhaan nyo ng inspirasyon, malagyan pa ninyo ng iba pang mga twists, at sana may natutunan kayo sa video na ito. Kung meron man kayo natutunan, guys, don't forget to like and share this video. Pero kung wala kayong natutunan, nasa inyo na yan. And sana, guys, pakaabangan pa ninyo ang iba ko pang lalabas na mga videos. And kung bago ka pa lang sa channel ko, and kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na ang subscribe button and ring that bell beside her para at least updated ka sa lahat ng bago kong videos. And of course, huwag kakalimutan na i-follow ako sa aking social media accounts. Let's be sassy, magchikahan tayo all day long. And guys, kung meron kayong mga bagong ideas, comment down below. And kung meron kayong mga gustong ipagawa sa akin, ilagay nyo lang sa baba. And kung may mga challenges man kayong gusto nyo ipagawa, ilagay nyo lang din yan sa baba. So, thanks for watching, guys. See you in my next video. Bye, Sassy! 1 pound, 1 people.